kaya-aya at pinagpalang araw po sa inyong lahat. Lalong-lalo na sa aming guro na si Ginang Marites Nguyen at ganoon din sa aking mga klase sa BE@2. Ako si Bunibining Mary Del Quintano na narito sa inyong harapan na maghahatid ng talumpati tungkol sa papaano bumuo ng positibong kapaligiran sa pag-aaral. Hinihiling ko na sana ako ay inyong mapakinggan. Paano bumuo ng positibong kapaligiran sa pag-aaral? Ngayong panahon ng pandemya ay nadagdagan ng mga balakid, ng mga guro at ng mga mag-aaral. Para bang mas lalong naging mahirap ang magkaroon ng maayos na edukasyon. Nang dahil sa kasalukuyang sitwasyon ng ating mundo ay napilitan tayong lahat na sa bahay na lamang, lalo na sa pag-aaral. Sa ngayon ay hamon ang pagkaroon ng focus sa pag-aaral. May posibilidad na mahikayat ang iba na gumawa ng ibang gawain o maglaro kaysa mag-aral. Ang hamon sa pagbuo ng positibong kapaligiran sa pag-aaral ay para bang naging imposible. Hindi na nagagawa ng mga guro ang mga nakasanayang mga gawain sa loob ng silid-aralan. Gaya ng pag-aayos ng maigi sa loob ng silid upang ito'y maging kaaya-aya at komportable sa mga bata. At ang paglalagay ng mga dekorasyon o palamuti o ng bentilasyon at ng ilaw sa loob ng silid. Sa kabilang dako, karamihan sa mga bata ngayon ay hindi naramdam na sila'y nag-aaral pa. Isang paraan upang mabigyan ng positibong kapaligiran ang mga mag-aaral ngayong distant learning ay ang pagkakaroon ng magandang kikipag-ugnayan sa kanila. Ating gamitin ng mabisa at kapaki-pakinabang ang mga teknolohiya sa pakikipag-komunikasyon sa mga mag-aaral. Sa mga makabagong pamamaraan ng paghahatid ng aralin, ay huwag nating kalilimutan ang maglaan ng panahon na sila ay makamusta at mapakinggan. Sa ganitong pamamaraan ay atin silang magagabayan at mahimok na gumawa ng mga takdang aralin. Dito rin natin ma-assess ang mga bata sa kanilang pagkakaiba at maiwasan din natin na ipagpalagay na naaayon ang lahat sa plano at pamamaraan. Ang ating pakikipag-ugnayan sa mga mag-aaral ay nakapagbibigay ng moral na suporta na nakakatulong sa kanilang pag-aaral. Nakalalakas ng loob sa mga nahihirapan sa ganitong klase ng pag-aaral na ibabahagi natin sa kanila na may karamay sila. Sa ating pakikipag-ugnayan din ay nasasagot din natin ang mga tanong ng mga mag-aaral sa mga nahihirapang paksa sa asignatura. Dito ay maiwasan natin na mangopya na lang ang mga mag-aaral sa kanilang mga kaklase dahil wala silang naiintindihan. Mabibigyan linaw ang kanilang mga katanungan at maibabahagi nila ang mga natutunan. Higit sa lahat, ang pakikipag-ugnayan ng mga guro sa mga mag-aaral ay ang natitirang nakapagparamdam sa mga mag-aaral na sila ay nag-aaral pa sa kabila ng lahat. Sa panahon natin ngayon, ang pagbuo ng positibong kapaligiran sa pag-aaral ay hindi nasusukat sa lugar o silid-aralan ng mga mag-aaral. Ang koneksyon natin sa isa't isa ang dapat manatiling matatag. Huwag sanang mawala ang ating pakikipag-ugnayan sa mga mag-aaral, man distant learning man o face-to-face, ay malaking magagawa ang suportang ating maipababatid sa mga bata. Batid natin ang mga balakid ngayong panahon ng pandemya. Lahat tayo ay nahihirapan sa ating kinakaharap. Pero kung tayo ay may pagkakaintindihan at mararamdaman natin ang suporta ng isa't isa, ito ay ating mapagtagumpayan. Muli, ako si Binibining Mary Del Quintano ng BE@2. Maraming salamat po.